Good morning, good morning, good morning. Welcome to my channel. Nagawa po tayo ng pandesal. Ayan po, 2 kilong harina. Ayan po yung margarine, 75 grams. Ayan po yung lard, 60 grams. Ayan po yung mantika, 25 ml. Ayan po yung tubig, 2 lata, 2 takalang 370 ml. Ayan mga guys. Masangkap po natin ng pandesal na ito. Margarine, lard, mantika or oil, flour, 4, sugar. Sugar is mga 400 grams lang, 400 grams sugar. Sugar, 400 grams. Ito ang sangkap niya. At saka yung milk, sangkap. Milk, sangkap. Saka 4 na kutsarang shortening. No. 4 na kutsarang angel. Ayan, pagsamahin lang ko lahat. I-mix very well. Good morning. Pagsamahin lang ko lahat. Yung seasoning, salt or asin. Ayan po. Ang sangkap po natin, 100 grams na margarine, 1 cup ng oil, 50 grams na lard or shortening, 4 na kutsarang angel. Angel. 1 cup na milk, condensed. Hindi siya ibak, no? Saka 4 na kutsarang 2 latang tubig. Ayan mga guys.
Mix very well. And then, you mix it to the flour. Yan po mga guys, makalipat po ang isang oras. Makalipat po ang isang oras. Iiwan yung ating dough ng isang oras. Yan, lalagyan po natin ng pampadulas.
Ano na tray lang gawa? Ano na tray? Tag 20 bawat isang tray. Dolo ko kanyang pandisan. Kasi hindi lang yung ating ulo. Habang nag-aantay ng pag-init ng ube. Yung pandesal ko, bilog na bilog. Ang babae gawa. Di ba gawang babae? Sarado natin ulit. 3 minutes more, 3 minutes more. Bilog. Logong babae. Malit lang. Thank you. Good morning. Welcome to my channel, Miss Queen.